May itlog na naman. Itlog kalapay. Ayun oh. Tingnan natin yung ano, itlog kalapay. Muntik ko lang na ano, napakan. Ayan oh. Yan. Itlog ka ano, lapay. Tatlong piraso yung itlog na. Laki. Ulam na naman. May itlog na naman. Itlog na umbok. Ayan. Ayan oh, itlog ka ano, umbok. Paldo na naman sa ano, sa ulam. Itlog kalapay. Tsaka ano, itlog ng ano, umbok. Iwan ko yung ano,